Meanwhile, Sir, mahirap ba yung ginagawa nyo? Pang-expert yan ah. Hindi dito basta-basta mga professional lang mga gumagawa nito. Course ko nito, inaral ko lang talaga to sa London. Oh, 5 years to, kung hindi ka marunong nito, wala. Ganun? Bibigay to. Kasi ito, mga nut na to, improvise to eh. Tsura pa lang, mukhang mahirap na eh. Hirap to. Ayan o, gano'n mo. Hindi yan kakapit. Hanggang hindi mo yung ginagawa. Ito special screw to eh. Ganun ba yun? Ayos din yun. Special screw to. Mahirap yan. Mahirap din pala, ano? Ang singilan sa labas nito siguro 3.5 pataas. Eh, sa isa, magkano singin mo dyan? Ito lang, ano lang to. Bali, pinopromote ko lang itong special screw lang talaga yung gagawin. Ah, so libre na yung pagkabit? Libre na. Ito, abangan lang nila sa Lazada. Bali, ang post nito mga 1 week na. Magkano yung mga ganyan? Ito lang bibili eh. Pag yung sa mga online, mga to, mga 7.5 pero sa Lazada, 30 pesos. Aba, ang laki pala ng discount. Okay yung ano Lazada. Malaki. Kaya the best talaga Lazada eh. Nakakasira raw ng pamilya yun eh, Lazada. Na, Kasi nauubos yung pera. ang ano mo lang yan, dapat may Gcash yung nanay mo. Itatakas mo lang. Yun yung magandang sikreto doon. May Gcash dapat yung nanay mo. Tapos sa gabi mo siya binabrowse. Pero syempre kailangan ikaw yung gumawa ng pin, no? Para kabisado mo yung pin. Okay pala yung pala sikreto sa Lazada. Mukhang malapit na matapos yan. Ito pinakamabilis nito, 3 araw. What's up mga kabis na loko? So ang video natin ngayon ay mag-upgrade tayo ng gas tank at rear shocks ng Aerox. Ang ikakabit natin ngayon ay itong 7 liters na gas tank at ang S-series na shock absorber ng Racing Boy o tinatawag natin na RCB. So bago tayo magsimula ay shoutout nga pala muna sa grupong Weekend Rider ng DILG NCR. Ayan, si Dude Maki, yan, masugid kong takapagsubaybay yan. Si Kuya Alvin, si Arman, si Rolly, si Kuya Fredo, at sa iba pa, yung shoutout sa inyo lahat. At ito pa pala, si John Snow, o kilala rin siya, si John Lauraya, vlogger din to. Shoutout din sa'yo. Sana sumama ka naman sa next namin na ride. Okay? Guys, tara, ikabit na natin to. So guys, ang muna natin tatanggalin ay itong seat fairings. Ano mo pinag then ito yung inner na fairings nito. Okay? Ngayon, ililipat naman natin itong fuel pump dito sa bagong tanke.
ngayon, ikakapit natin tong RCB na S-Series. Ayan guys. So, kita nyo naman. S-Series na RCB. Alright guys, naikapit na natin ang 7 liters na tank at saka yung RCB na S-Series na shocks. So ngayon, testing ko muna kung maganda ba yung laro ng shocks. Okay? 8:32. So guys, okay, maganda yung play ng shocks niya kahit idaan sa hams. Hindi mo ramdam yung hams, di ka mapapatalon. Di tulad ng stock na pag tumaan sa hams, tatalon. Okay, hindi mo siya ramdam. So, okay guys, hanggang dito na lang. Paulitin, don't forget to like, subscribe, and share.